kilala. Ang pagkati natin sa kanta din natin ang tandaan. Ikaw daw ay nakapagating ng kapis. Okay lang kahit magugas magbalik. Bakit ay umagang magkapaso ng sahig? Tanging hilig lang, isang kapasong malamig. Nasa kanya namang marinig kami nalumbay. Halikan mo lang para naman nilimatay. Isa puntahan ang store kami maligaya na. Masasirahan mo na sumego ko ni Anton Daco. Merong alam mo ba sa puso ko ng gulato? Hindi to gatang isang puso lumabas. Apat naman hindi mo lamang ang wakas. Uy, lobat to. Sir, lobat pala, sir. Ay, lobat. Ay, putya, lobat. Pwede na sa'yo siya.